Malapit kami sa Patapat. Welcome to Patapat. Okay, boundary Ilocos Norte. Okay, nandito kami ngayon mga kaibigan. Welcome Patapat. May nagbabasketball dito. Wow, gandang view talaga dito, oh. Bye bye. Dapat volleyball dito young people. Fresh malugar. Ito'y Patapat. Nagpintas, oh, pero may nga nag low tide iti bye bye. Makita niti napintas white sun dito'y abay iti bye bye kakapsat, oh, makita nakabintan dito'y Patapat natayag din na mag napintas nga view nga highway dito'y tanap iti Ilocos Norte. Oh, dahil yun kakapsat kinigayam iti kinangayod iti napintas nga nakaparswaan. Oh wow, gandang view. Dito itiyon ko na nga nagbak naglandslide iti kakapsat. Atoy ni nga pader kakapsat. Ito'y landslide, naglandslide iti kakapsat. So madamada nga tatarabak po, oh. Dahil iti padernan kakapsat, dahil nga ito nga bantay nito, eh. Oh, madamalat tayo iti panagtrabaho da nagdadakil nga equipment dito, eh. Wow, pauper mi grabe iti ito na da ito, eh. Oh, kunting kamali lang mga kaibigan, so dapat na iti driver ka talagang magaling dito, hindi basta-basta kang mag drive na walang kaalam-alam sa pagdadrive. Wow, gandang view, nagpintas attraction kakapsat. Siguro dito sa baba mayroon pang daanan siguro kapag malandslide dito sa kabila, nandyan pa sa baba kapag naglandslide sa taas na daanan may reserba. Patapat. Okay, welcome to Patapat. Oh, kitain yun kakapsat, nagguanat dito yung rangtay kakapsat. Oh, nagguanat nga rangtay dito yung pinagsisilpuda iti bakrang iti bantay abay iti baybay. Oh, dito yung kakapsat, oh, nagpinta sa kitaan din kitain nyo kakapsat kinigayem ay nyati baybayin na